Okay, soy, kwentong kayo. Ayan, 82 seconds siya pa. Kwentong kayo tamo. Kwentong traffic light. Anya nga nakuha tamdanan ko. Pache ating kong kapate, bawal mo muling kayo gagaga. Minsan dempe nga rin pa rin mga kaya ilarap ila pa rin mamarusa kaya pag minuli kang gagaga. Mga kandot ka pa. Ba't turwanan da ka pa na ng gawan mo potang kay potang imagine kalaban mo sa bugal mo yung kay balasado mga ng pengari ka nito aliwa mo yung din ka akong pengari aliwa mo yung mako pati tasiping min bale makanya ning daramdaman ko kaya yan naman kaya magdala kang palistingtingan ng tasiping min bale balasbasan me ano nginirugo pagkain din anak may kaya mo may pitik yang bagya mo din pengari actually kata mo rete kata pengari nataka sensitive makanya no, makanya tangin o yan o, malapit ng oras at bye bye.